What's up sa inyo mga ka-headbang ko dyan? Kamusta kayo? Welcome na naman sa panibagong tutorial na gagawin natin ngayon. Ngayon ituturo ko kung paano maglagay ng black bars sa cinematic video. Napakasimple lang po na gagawin natin. Please watch. Una, punta po kayo sa Pixel Lab. Tapos punta po kayo dun sa background. Dito po sa right, sa dalawang kahon. Punta po kayo sa color, then set nyo sa black, then check. Tapos punta kayo sa upper left sa taas, pencil icon. Tapos click nyo yan, ilagay nyo yung gusto nyo ilagay, pero lalagay natin is cinematic. Press OK. Tapos punta kayo sa letter A sign. Hanapin nyo yung size. Dito lang natin. Click check. Just ng konti. Tapos hanapin nyo po yung font. Yan po, lalabas po yan. Kayo na po bahala kung anong font yung gusto nyong ilagay. Dahil ang gagamitin natin ngayon yung font na dinownload ko, which is yung gloss and bloom. Yan. Adjust nyo lang yun, hindi masyadong malaki. Tapos kung gusto nyo dagdagan ng word sa baba, punta kayo dito sa pencil icon. Dito nyo itong nasa right nya, yung dalawang box din. Duplicate po yan. Tapos edit nyo. Lagay nyo yung gusto nyo ilagay. Pero lalagay natin trailer. Then adjust nyo. Lagay nyo maliit. Lagay nyo sa ilalim. Ayan. Tapos pwede na natin siyang i-save. Bago i-save, punta kayo dito sa taas. Click nyo yung transparent. Ayan. Tapos click save. Click nyo yung dimensions. Click nyo sa ultra. And save to gallery. Tapos mag-exit na tayo. Punta tayo ngayon sa Kinemaster. Click nyo itong sa pinakagitna. Click nyo yung 16:9. Tapos kung nandyan na kayo, click nyo yung media. Tapos click nyo yung gusto nyong video na ilagay. Yung mga sinot nyo. Lalagay natin yung video ko, yung sinot ko yung nakaraan. Yan. Then lalagyan na natin siya ng black bars, which is yun yung ituturo ko sa inyo ngayon. Punta kayo ng layer, click media, click background, tapos click yung black background. Then ayan. Tapos adjust nyo ng malaki, then drag nyo pataas. Yan. Click check. Tapos para sa baba naman, layer, ganun ulit, media, background, black background, ganun, drag down. Click check. Habain nyo lang to para kung gaano kahaba lang video nyo. Kapag ganun di siya kahaba, para hanggang dulo meron siya. Then lalagyan natin siya ng animation para mas maangas yung pasok. Click in animation. Pili lang kayo dyan anong gusto nyo.
kukunin natin itong hanap tayo na maganda, itong scaled up. Kunin natin yan, click check. Ganun din sa baba, in animation, slide up. Play natin, tingnan natin maayos. Naririnig nyo may background yung video natin, may tunog. Kung gusto nyo tanggalin yung audio nun, punta kayo sa audio, X nyo lang yan. Wala na yung background yan sa video nyo. Tapos next, punta tayo sa layer ulit, media. Tapos yung ginawa natin sa Pixel Lab kanina, lalagay nyo na doon. Click Pixel Lab, yung file. Yan. Kita nyo may black background siya. Tatanggalin natin yan. Punta kayo sa blending. Click screen. Yan. Click check. Then adjust lang natin siya ng konti. Ito tayo sa opacity. Palabuin lang natin siya ng konti. Ayun natin sa 92. Yan. Tapos paabayin natin ulit hanggang dulo. Tapos itong dalawang black bars na to, nalagyan natin siya ng auto animation sa dulo. Click natin itong slide up. Tapos ganun din sa baba. Auto animation. Click na yung slide down para maganda yung exit niya. Play natin. Kung gusto niyo magdagdag ng video, pwede naman. Click media, kung madadagdag kayo ng video. Pili ulit kayo ng mga video niyo gusto nyong lagyan. Pipili tayo dito ng video na sinut ko. Ito, natin yan. Tapos, pahabain lang natin tong black bars hanggang dun sa dulo. Ganun din sa cinematic icon. Yan. Para hanggang dulo, meron siya. Play natin. Ay, narinig nyo? May background audio na naman. Ano ulit? X nyo lang yan. So, wala na yan. Play natin ulit. Kung gusto nyo lagyan ng filter, punta kayo sa color filter. Kayo na bahala kung anong gusto nyo. Sari-sari yung mga nandyan. Pero kung ayaw nyo yung masyadong may filter, punta kayo ng adjustment. Click adjustment. Yan, may brightness, may contrast. Adjust nyo lang yan. Pero kung pipili tayo ng filter para dito sa video natin,
itong Farm 03. So okay siya. Para magmukhang cinematic yung video nyo. Click Farm. Click nyo itong WO3. Pero depende pa rin sa ano nyo yan. Kung anong gusto nyo filter. Play natin. Kung mahilig kayo mag-shoot ng cinematic, pwede kayo manood dito. Ayan. Kung gusto nyo siya lagyan ng audio, click nyo lang yung video. Punta kayo sa audio. Ayan. Kayo na bahala kung anong gustong audio ilagay nyo. Kung ano yung babagay dyan sa cinematic video nyo. Play natin ulit siya. Pusin natin. Ayan guys, sana may natutunan kayo. Please like, comment, and subscribe. And click the notification bell. And comment down below. Hanggang dito na lamang. Peace, I'm out.